So, ayun na nga. Okay. Tara, come on. Ate, kabro lang. Kabro lang saka. Tara, dito tayo para. Yes, kalak-kalak sila. What? Yeah. Good morning. Ito lang bigyan mga tao. Ito na sila. Nana, ito na sa'yo. Ayun na sila. Opoy. Papababa pa po kasi. Mababasa din ang mga autograph. Dalawa po kami sa jeep. Siya yung kito po. Paano lang ang tour guide po? Opo, doon lang po. Wait lang po. Ayun. Naka-white. Naka-white, sir. Kahit na nauna yung tour guide dito. Jade. Pag maraming sobrang tabi-tabi, dito muna sa ano. Oo. Okay, gadal mo muna dito. Si wait lang, sir. Ano lang natin sila lahat para isang ano. Wait lang po, ah. Uno, dos, tres, cuatro, dalawa pa. Okay, now because I think there's a lot of people access already. If there's a lot of people in the building, you have to go straight down to the lake. You know, when you're going back, before we go there for haba ng pila. Okay. Let's go. Kumlang kami na jeep. Yeah. Oh, medyo mahina sa ahon. Mandahan lang po kayo. Medyo tripping dito, sir. Ito yung mga pinaka-highlights. Ito, Kayangan. Kayangan Lake. Oh, traffic na, sir. Ay, traffic. Kala ko sa Maynila lang. Kala namin nga sa isla. Umabot na ng Coron, ano? Umabot ng Coron. Para makamubun. Wala ipakamubol ang traffic. Dito, oo. Pati ang mga bilbil dito. Ano? Sulit yung kita sila. Nagbayad ka na, napagod ka pa. Pero, ano naman view natin? Naman, ang view. Ako po, tubay-to pa sa size. Tuloy-ito. One by one na whole body. Tumay ba? Wala kayo magkasuyo na. Ilan step? 163 po pataas. Konti lang. Going down, 204. Ba't mas marami? Dumami yun doon sila sa biyagdagan ng step. First time ko ngayon eh. First time. Ngayong araw lang. You know, this is the medicine for arthritis. Yeah, like this. This one. Ah, sorry. Oh, hilap. This one, double to pwede mo. Ito na naman yung feeling natin, first natin. Medyo matataas yung step. Ayan yung mga American size. American size nga eh. Mga Pilipino dito sa taas.
People are good work. Kayangan Lake to, kuya. Po? Kayangan Lake. Pero may cave din siya. May cave pero isang daanan palabas na. May cave din sa taas, may cave sa baba. Hindi nakita mo yun sa likod freshwater. Ang freshwater. Medyo makalakihan din ang lake. Huh. Sulit. Sulit.com. Pinauna na ba? Ay, yung apat natin sa saya. Malapit na. Ha? Maalala niyo yan pagbalik dito malaki. Mga bata. Nagagana ng katawan yan. So unahin nga natin ngayon po, lake muna tayo. Kasi pag nalain tayo sa picture taking area, mga maubusan tayo ng oras. Pwede naman mamaya pagbalik. Huwag na sana maraming tao mamaya. Dami. Dapat dito nilagay nila mga dalawa no. Kailangan. Macho. Okay, first natin. Lake muna tayo. Okay, lake. Picture, mas maganda daw dito. Tita, hindi, mismo, hindi na ibabalik ng Coron. Okay. So, you want to Sige, stay sir. with me? Tandaan lang po ah. Okay, first lake. You want to like muna tayo. Sayang din yung Kaya ka na. Mahulog ka ha. Tingin-tingin. Kapit ka dyan sa handrail. Ayan? Jump. Can I jump? Oh, pwede maligo. Pwede dyan. Faster. Oh, madulas kayo ah. Alalay lang, alalay. Medyo basa. Dali. Wala, mga week. Basta naman daw. Faster. Tumigil ka pa talaga eh. Hindi sila kasi. Itigil din sila pag tumigil ka. Kaya inaantay lang kita. Wala. Kamay
nakikita kasi rito, 360. Kaya naantay kita. So, ayun na nga. Welcome. Ano, digo time? Digo time? Init. Yes! Hey, lagyan mo dyan sa, ano, dyan Meron sa pa. lamesa. Ayun, ma'am, ikaw ba yan? Ayun, si ma'am nga. Sa lamesa. Ito pa, Jay. Gutom na ba kayo? Hindi pa naman?